expand lang natin to. 8 factorial times 7 factorial. Then, actually, sobrang laki ng sagot dito. Joke lang yung ano, maliit yung sagot. So, 17 over 9 factorial times 8 factorial. Expand lang natin yung formula ng combination para ma-cancel natin siya. Kasi, re-require ko yung final answer na hindi siya yung expanded form. Kasi normally, may problem na trillion yung sagot or billion lang. Times 8 times 7, magka-cancel tong 8 factorial na dalawa. So ito, pwedeng final answer na to. Ganito na lang. Huwag nyo na-expand yan. Or as is lang natin siya na puro factorial. Pwede nyo pa to actually simplify. What if hindi mo chinos yung 9? Ang chinos mo is 8 kids. Inuna mo siya. So, prove lang natin na same lang din naman yung makukuha mong sagot. Kasi wala nang pakialam sa order to kung paano mo inuna yung pagpili. So, kung nag-select ka ng 8 from 17, ibig sabihin, ang arrangement mo in circle dyan is 8 minus 1. So, ito yung arrangement ng 8 kids tapos sinelect mo yung 8 kids, tapos in-arrange mo in circuit. Times yung another event na yung natirang 9 kids. So yung natirang 9 kids na yun, wala silang choice kundi mag-arrange ng 9 minus 1 factorial ways. So kung expand natin ulit ito, 8 minus 1, 7, tapos 8 to, magka-cancel din yan. Kaya 7 factorial times 7 factorial over 9 factorial, which proves na order doesn't matter sa ganito. Ayan na, yun, raised to 17 yan. Malaki talaga. Then yung mga sunod is true problem set na lang. Ayun, para meron din tayo mapagkuha na ng grade sa mga activities. Tapos, with regards sa exam, try ko gawin siya sa ano, Google Forms. Since may mga nagre-reklamo sa ano, connection na sa LMS. Then, magpa-ano na lang kung mas okay sa inyo on Thursday or Friday ang exam. Para mahaba-haba yung pag-aaral. So with that, thank you, tsaka good luck sa exam nyo next week.